avoid stress, and syempre, yung ano din, proper skincare regimen, guys, pagpunta sa mga facial salon para matanggal yung mga comedones or mga whiteheads. Bakit? And the proper use of topical treatment para sa mga problematic skin. And then, para naman matanggal yung mga age spots, kailangan we use sunscreen all the time. Siguro sige sabihin natin, paano ka nananatiling maganda? Sa gitna ng lahat. Pag-isip niya kasi maganda na siya eh. Parang ano ba ito? Sumpa na Correct. Dapat feel ko yung feel mo kasi nag-silver ka. May singit talaga sa sarili ko. Okay. I think, para ma-maintain mo yung skin mo, aside from yung daily regimen, kailangan you have to have at least 8 hours of sleep. Then you have to drink 8 glasses of water. At saka, live a healthy lifestyle, work out, kasi it keeps the skin young also. Yun. Tama na, huwag daw tayo magbubuhay at order.